Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. DOJ, iniimbestigahan na ang isang empleyado nilang tumulong daw sa pagtatago ni Kenneth Dong. Hotel na ginawang drug den sa Davao, sinalakay, 8 katao, arestado. Mga sangkap naman sa paggawa ng bomba, kumpiskado po sa Butuan. Mga minor de edad naglalaro sa computer shop, binaril, patay. Duterte, hinihikayat na rin ni Soto na i-veto ang pork sa 2019 national budget. Comelec, ibinasura ang kaso sa kandidatura sa pagkakongresista ni Senadora Loren Legarda sa Antique. Pagtatrabaho naman ng mga foreigners sa ating bansa, hinigpitan daw ng dole. 108 LGU na lumabag sa Solid Waste Management Act, iniimbestigahan na po ng DILG. Rekomendasyon ng Kamarang Kasuhan naman ng GRAF si ex-DOH Secretary Garin inalmahan. At DOT target ang 8.2 milyong tourists arrival ngayong taon. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Dapat bang papanagutin ang Public Attorney's or Attorney's Office or PAO sa nagaganap na tigdas or measles outbreaks sa bansa? Ulitin natin ha. Dapat bang papanagutin ang Public Attorney's Office or PAO sa nagaganap na tigdas outbreaks sa bansa? Kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Asero. Ang pandaigdigang broadcast na napapanood po sa Leader News Philippines
At telecasted po tuwing alas 5:30 ng hapon sa Pinoy Extreme Channel. At para po doon sa mga hindi pa nakababatid, ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84, at sa 500 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines, News and Current Affairs, Operations, Creative, and Live Streaming. At syempre ang mga kasama po natin sa Pinoy Extreme Channel, ang ating programa sa hapon pong ito as usual. Pinalilipad po ni Ginoong Clarence Andaya habang ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay naka-remote po sa atin at nagpapalakas. Lobat na lobat daw siya. Bakit? Pagaling ka, partner, pagaling ka. Yan na yung yan na yung mga yan na yung mga sa tulad natin na masisipag, laging takbo rito, takbo roon. Katawang lupa lamang tayo, talagang tatamaan tayo ng ganyan. So, get well soon, partner. Ulitin natin ang ating survey question, mga kapatid. Dapat bang papanagutin ang Public Attorney's Office or PAO sa nagaganap na measles or tigdas outbreak sa bansa? As of now, mga kaibigan, ang outbreak ay deklarado po sa Metro Manila, Central Luzon at sa Visayas area. Hindi po basta-basta pwedeng magdeklara ng outbreak kung hindi po maramihan ang tinatamaan po ng tigdas. At masamang balita po ito, sa kabila po ng ang tigdas po sa Pilipinas ay matagal nang nagamot dahil po yan sa bakuna. At yung tigdas po sa atin ay parang normal na lamang sanang karamdaman ng especially ng mga bata. Kaya lang mga kaibigan ay dahil may kakaibang sitwasyon po tayo, sa sakit lamang pong tigdas, marami na pong bata ang binawian po ng buhay. Yan po ang ating pag-uusapan sa ating palatuntunan, mga suki. Habang si Errol na kami noon, medyo masakit ang ulo. Parang kailangan ko na talagang irregularly isuot ang aking tsalamin. And every afternoon po, parang nakakaramdam na ako ng sakit ng ulo. Siguro ako sa mata ito. Telepono po natin sa studio. Kung nais nyo pong sumali po ng live, mag-phone patch po kayo para hayag po kayo ng inyo pong mga opinion sa ating mga topics. Or di kayo may nais po kayo panawagan. Ayusin ko lang itong microphone ko. Ayan. Magkausap po tayo ng direkta. 0927-494-2175 mga suki. Ang globe number po natin at 0949-736-5000 kung ang gamit niyo naman po ay Smart, Sun, and Talk and Text. Ang mga naghihintay po ng third telco, by the way, maaari daw itong maramdaman natin sa third quarter na. Third quarter ng taong ito. Tingnan natin kung anong serbisyong may bibigay ng third telco. Kaya pinapasok po ang third telco sa Pilipinas because we have been looking for a better telco services, both in telephone calls, the text at sa internet services. At hindi lamang po better services, mas murang bayad po sa serbisyo. Kasi kahit wala pong serbisyo sa atin tulad ni Clarence, hindi niya na pinansin yung ngayon sinisingil siya. Hindi niya naman nagamit na. Diba? Dahil nakakontrata lamang. Yung abogadong kolektor ng isang telco, susulatan ka ng may mga pananakot. Nakaranas na ba kayo ng ganon? Nagpakabit kayo ng internet or kumuha kayo ng plan ng cellphone? Palpak naman, so hindi nyo pinapansin. At gusto man nyong magreklamo, ay parang makakaatraso pa sa ating mga ginagawa araw-araw. Hindi na lang nagreklamo hanggang sa maputol. Ngayon, magugulat po kayo, padadalhan na lamang po kayo ng demand letter. Demand letter. I'm sure nakatanggap na rin kayo ng mga ganyan, ano?
At may mga pananakot pa na ikaw ay magkakaproblema at kung ano-ano. Alam niyo po, sa matagal na panahon, niloloko po tayo ng 2 telco. Pinagbabayad tayo ng mga serbisyo na hindi naman po natin napapakinabangan. Kaya't everybody's excited. Sana mas maganda itong Miss Latel. Bakit Miss Latel? Babae ba ito? Hindi kaya Mr. Latel? Yung Miss Latel po ay consortium ng Odena Company, Odena Holdings ni Dennis Oy. Si Dennis Oy nakilala pong malapit sa Pangulong Duterte at ng isa pang kumpanya at ng China Telecom. Chinese. Ay, nako. Batiin muna natin. Sana magkaroon po ng mas mura at mas magandang serbisyo po sa telco. Very, very soon sapagkat lalo po sa amin, nasa online broadcast ay napakahalaga po ng magandang serbisyo po sa telco. Kami po nakakabit dito ay 200 Mbps. Pero may mga oras na talagang halos ipaghampasan ko ang aming computer eh. Halos ugain ko eh. Bakit ganun po? Nagbabuffering eh. PLDT. PLDT fiber naman nakakabit sa amin. Supposedly maganda pero wala. Tulad kagabi. May ginagawa kami pero walang kwenta. Tingnan natin yung Miss Latel na ito. Di ba may isa pa yung Converge? Converge, ano? Ano kaya nangyari? Bakit hindi siya nag-bid? Pero in place naman na siya, di ba? In place na siya. May mga kabit na siya. Bakit? Hindi kaya kay Dennis Oy din yun? Yung Converge. Dati nasubukan ko rin yung Converge niya. Okay naman yung ano. Kaya lang may mga lugar na wala pa ho silang infrastructure. Basta po kayo sa mga oras pong ito. Ang ating time po sa hapon pong ito yung outbreak po ng tigdas sa maraming rehiyon na sa ating bansa. Tigdas na tulad po ng sinasabi ko, hindi naman dapat pinoproblema natin. In the very first place, matagal na pong resolbado po ang tigdas sa ating bansa because we already have vaccine or bakuna. Ang ginagawa po dyan ng mga taga-health department down to the BHW, ibinababa po nila yung mga bakuna sa barangay at pati na sa mga eskwelahan, pero mostly sa mga barangay health center. Dahil doon po pinababakunahan yung mga chikiting, yung mga babies, para sa mas maagang gulang po ay sila po ay protektado na po ng sakit na tigdas. No? Kaya lang, mga kaibigan, dahil po sa kontrobersiya ng Dengvaxia, which until now hindi naman ma-establish kung talagang yung Dengvaxia yan ay yan ang ikinamatay. Sapagkat ako mismo, I have to be honest, tingnan nyo itong nangyari dahil po sa takot ng mga magulang sa Dengvaxia na bakuna. Pati yung bakuna po sa tigdas ay takot na po ang mga parents. Takot na po yung mga magulang, mga nanay na magpabakuna po ng kanilang mga babies. At paalala lamang po ng tigdas po ay nakamamatay. Ang Pangulong Duterte po nanawagan na ang lahat ng mga magulang na may mga anak na wala pang bakuna sa tigdas ay dapat po magpabakuna. Ang problema nga po, nagkaroon ng takot ang mga magulang, karamihan sa mga magulang, na magpabakuna po, pati na yung bakuna po sa tigdas. Ngayon, yung aking bunsong anak na si Hedrick, nabakunahan po yun ng Dengvaxia, to be honest. Nabakunahan siya. Ayan, malusog naman si Hedrick. Yung ano kong bunso, yung ipinost ko sa sa wall ko, Hedrick Dacame. He was grade 4 then. Grade 4 sila nung bakunahan ng Dengvaxia. Laban sa dengue yun kasi sa maraming lugar, including Metro Manila, Valenzuela area, Malabon, Navotas, napakataas ng kaso ng ng dengue. Yan yung inilabas po ng Sanofi at ng DOH na bakuna ay yung Dengvaxia. Ngayon, kahapon nagsasalita po si DOH Secretary Francisco Duque III na hindi po
napatunayan na Dengvaxia ang ikinamatay ng mga sinasabi pong batang inirereklamo po ng maraming magulang. Instead, ang sinasabi po ni DOH Secretary Duque, ang ikinamatay po daw ng mga bata ayon sa kanilang record ay pneumonia, tuberculosis at iba pang mga uri ng sakit, not Dengvaxia. Kahapon mga kaibigan, may rekomendasyon ang Kamara de Representante na kasuhan daw si dating Pangulong Pinoy na tinatawag ng maraming abnoy, si ex-DOH Secretary Garin at pati na si dating Budget Secretary Abad. Pero doon po sa rekomendasyon ng Kamara de Representante, they never mentioned that it's about Dengvaxia. Ang rekomendasyon po ng Kamara ay kasuhan ng technical malversation sapagkat ang kanilang argumento ay ginamit daw po yung malaking pondo ng Aquino administration sa pagbili ng bakuna nang hindi po nakaprograma. Yan, so technical malversation, graft. Corruption sa madaling sabi, graft. So, tingnan natin kung anong kahinat na ng kasong yan. Therefore, yung mga kakasuhan naman, ipagtanggol nila ang kanilang sarili. May karapatan silang magtanggol ng kanilang sarili. Ayan. So, mga initial reactors muna natin ang bigyan natin sa ating program. PJ, hindi po kasi DOH po ang may hawak ng bakuna. Measles po ay communicable. Tama ka, PJ. Nakakahawa po ang tigdas at nakamamatay higit sa lahat. So, in place naman ang resources ng DOH. Ay di sana pinulong niya na yung sana yung PAO na patuloy po ang pagdadaldal patungkol po sa Dengvaxia na nadamay po yung ibang bakuna. Sana pinuntahan ng DOH, di ba? Sana pinuntahan ng DOH na PAO. Medyo i-align natin ang ating mga pahayag at advokasya sapagkat naapektuhan yung ibang health programs ng DOH. Sa pagbabalik natin mga kaibigan, mga reports. Teka muna, reports kaya muna, no? Mamaya na lang. Sige, break muna tayo. At ibang mga reactors sa ating palatuntunan, dapat bang papanagutin ng PAO sa nagaganap na tigdas outbreaks sa bansa? Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.